Maray na pagkabanggi Pilipinas, maray na pagkabanggi Bicolandia, maray na pagkabanggi sa Gabos. Welcome sa programang Kaagapay sa Kalusugan. Ang sa indong nakakaibanan, as always, sa programa iyo po si Kuya John Barrios at your service. Magiribanan na naman kita. Hasta na alas 9 ni pagkabanggi para sa sarong oras na duro-diretsong pag-rolay may kinaraman sa salud, paano maiwasan ang mga manlaylay na sakit, paano mamamantinir na healthyan sa tuyang mga hawak. Sa tabang naman yan, kan pag-inom ng mga manlaylay na food supplement, mga herbal na suplemento, mga natural na produkto ng Herbs and Nature and Revenant Corporation. Yan na may Marvel Tahibo Tea and Capsule, 4G Antioxidants, Liver Aid, Silimarin Capsule, Optin, Lutein Capsule, Fitron Fat Burner, Gen-C Vitamin C, asin yan man yan na Gen-C Plus, tapos Suplemex Lagundi na may capsule and syrup. Marhay na pagkabanggitabi sa tuyang mga kababayan. Kamusta po kamo sa technical side? Hello, maray na pagkabanggi sa nakakasabay tangon yan sa technical side si Sir Nems Flora. Maray na pagkabanggi sa management man kan DCGP. Good evening man sa mga pagkaibanan, mga nakakaibanan taman dyan sa Kaagapay sa Kalusugan Manila. Hello kay Master James Alejandro, Ate Nems Turla. Good evening sa management kan Herbs and Nature. Good evening sa mga pag-iriba taman dyan, sila Sir Jumar, sila Sir Obet, sila Sir Roll, sila Cowboy Charlie, Miss Weng Bravo, sa tuyang head pharmacies, si Dr. Kelly Salvador, and many more na mga nakakasabay taman dyan sa Herbs and Nature and sa Trevenod family. Good evening Mantabi. And sa mga kababayan tangunya na nakatutok sa programa, sa mga kababayan ta na maski anuman sa indang pigigibo, sa mga kababayan ta na paroli pasana halis sa indang trabaho o kaya sa mga hali sa pagklase. Good evening sa mga nagapamanggihan na sa oras na ini, maray na pagkabanggi Mantabi sa indo. And sa mga nagre-relax na o kaya nagre-ready na kan sa indang pagturog at yan sa banggi na ini. Hello Mantabi and good evening. Kamusta kamungunyan na Miyerkules, petsa 25 na po sa bulan kan Enero taong 2023. Maki mo yan nasa ika-25th day na kita sa ngunya na bulan, asin ngunya na taon. Patapos na naman ang January. Nasa 6 days na lang natatada bago maglaog ang panduwang bulan sa ngunya na taon, ang bulan na naman ng February. Kaya kadakol sa ngunya na mga kababayan ta, puros pusa na naman ang pag-iipon, ang pagre-ready para sa mga gastusin. Grabe ka man kaya Kuya John Barrios gastusin tulos ang naisip mo Di ba pwedeng nagre-ready lang para magpaugma? Iyo magilayon, gastusan magilayon. Grabe ka man ganyan talaga, Anyway, I hope mga tugang, man ang sa indong pigigibongon nga, nasa maray kamong kamugtatan, nasa maayos ang sa indong mga kalusugan. Wara kita mga pigmamati na sakit. Taan mo niya na pag-urulayan ta is may kinaraman sa pain reliever. Yan ang pain reliever. Magayon baga siya gamiton sa mga kulog-kulog sa satuyang hawak. Pero, yan palanda ang mga tugang na paggamit kan pain reliever na mga bulong or ano pa man na nakakahali daa sa kulog. Sabi kan sa tuyong mga pag-iriba hali sa Herbs and Nature, yan da po mga tugang, may mga bad effect daa pala yan sa satuyang hawak. Igwa pa rin siyang mga mararaot na nagigibo man sa satuyang hawak, particular na specifically na sa satuyang atay. Di ba? So ano daw kinata ngayon nadadali ang satuyang atay pag kita nagiinom ng mga pain reliever? Ano daw ang nangyayari? Paano nangyayari yan? And ano ang may tatabang kan mga herbal na suplemento, mga natural na produkto
paras kan liver aid silimarin capsule o kaya utong madadali taman so saro pa so may Marvel tahibo. Ano mga magagayo na maitatabang kayan sa tuyang hawak para maiwasan ta na magkaigwan ng problema an sa tuyang atay dahil nga isa pag-iinom ng mga pain reliever na yan. So yan ang mga topic tangon niya na pagkabanggi. Mga abangan nyo pa sa programa sa mga makakasabay ta dyan sa si Master James Alejandro, si Ate Nems Turla, mga pagribata sa kaagapay sa Kalusugan Manila, si Ate Nems mataoning KHU kaagapay sa Kalusugan Health Update. Tapos si Cowboy Charlie makakasabay taman at yan, si Miss Wayne Bravo ang satuyang head pharmacist na naka-assign dyan sa research and development ng mga produkto ng Herbs and Nature. So mataon man siya ng mga information about digdi sa mga produkto kan Herbs and Nature. Makakasabay taman yan at yan. And syempre sa mga ma-share kan sa indang mga experiences sa pag-inom kang mga produkto kan Herbs and Nature, ano ba ang naitabang kayo sa indang hawak? Ano ba mga pigmati ninda? Ano ba itong mga sakit na sa indang nalampasan sa pag-inom sa paagi sa nakang pag-inom kayo ng mga produkto kan Herbs and Nature and Trevenant. So aramon taan sa indang mga istoryaman at yan. And sa mga kababayan ta na naghahabang na naman kasi tuyang anunsyo para sa aga kung sa insinda mabisita para makabakal ng Gen C Vitamin C as in Gen C Plus na may 10 plus 3 capsules promo sa mga Mercury Drugstore. Abangan nyo man sa tuyang programa, sa tuyang anunsyo. Kaya kung may mga kapotan ka mga tugang, may mga questions, may mga pagbati, may mga komento o maski ano pang mga klase ng mensahe na gusto nyong ipadara, i-send nyo lamang po yan digdi sa tuyang programa. Sa paagi po kan sa tuyang mga numbers na sa kuya i-mention na yan sa Smart Line 0981-409-2873 0981-409-2873 at sa tuyang Globe Line is 0965-633-0955 0965-633-0955. Igwapa kitang sarong number mga tugang. Yan po nakaagapay sa Kalusugan hotline. Yan po ang hotline kung saan ang sa tuyong mga pag-iriba hali duman sa Herbs and Nature ay nagtatabang para masimbagan ang kahapotan kan sa tuyang mga kababayan, lalo na sa mga kababayan na ngunyan pa sana magamit kayo ng mga produkto. Gusto mag-try o gusto maaraman kung ano mga iba pang epekto kayo ng mga food supplement and ano pa ang mga klase ng mga sakit na pwedeng makatabang ini na herbal supplement, ini mga natural na produkto para maiwasan or makatabang sa pagrahay kan sa tuyang hawak. So kung araw gano'n sa inyong mga questions, ipadala nyo lang po sa 0969-610-8133 0969-610-8133. Sa tuyang makakasabay dyan, mga kung halimbawa magkaulay nyo or maapodan nyo, masisimbag dyan sa mga number na yan sila Dr. Kelly, so sa tuyang oncologist, sa Herbs and Nature expert sa mga cancer and sa mga bukol-bukol. Kaya kung may mga sa related ka mong arugaan ng mga klase ng sakit na questions, si Dr. Kelly ang usually yung makakaulay dyan. O kaya sila Miss Weg, sa tuyang head pharmacist man may naaram talaga ining mga produkto. Pwede nyo makaulay man dyan. And paalala lang kung masend ka mo kasi yung mensahe, sabay nyo po ang sa inyong pangaran, edad, and location. Okay? Pwede man po kamo mag-message through the internet. Madadali nyo po kami sa mga Facebook pages na sa kuya i-mention. I-search nyo lamang po ang DCGB News Online. Pwede kamong magdalan dyan and mag-send kan sa inyong mga questions. I-comment nyo lang dyan sa ongoing tang live streaming o kaya sa tuyang Facebook page ang Kaagapay sa Kalusugan, Legazpi, Albay. Kaagapay sa Kalusugan. Ang una kong nasubukan ay yung si Vitamin C. Ang malaking bagay, hindi ako inuubo, hindi ako sinisipon.
Hindi na lang papakawala nun. Medyo pagka-isisiponin. Wala, hindi na ako tuloy. At saka nakasag-resistensya ko eh. Hindi na ako sakitin. Ang gising ko na, tinunod ko na Migados, no? Dalawa sa umaga, dalawa sa hapon. Gusto kong tumulo ang luha ko. Kasi alam mo, ito talaga nagpapagaling sa akin. Maging sa pamilya ko, kasama namin ito. Vitamin C nagtitake ako hanggang ngayon. Malaking bagay yung pag-inom. Jensi po. Wala ko pa, mamamatay na ako nun sa pakaramdam ko. Pasalamat din ko lang napakarami. Sana nga po. Po, yung mawawala yung produkto niya. Alam mo, siguro wala pang 4 na araw. Nawala yung ubo ko. Napakaganda ng ginti talaga. An mga natural as in herbal na produkto pares kan may Marvel Tahibo Tea and Capsule, Gen-C Vitamin C, Gen-C Plus, Liberate Silimarin Capsule, Optin Lutein, 4G Antioxidants, Vitrum Fat Burner, as in Plemix Lagundi ay available po sa gabos ng mga leading drugstores nationwide. Pares kan Mercury Drugstore, South Star Drug, Watson's Drugstore, as in iba pa. Mababakal man ini online. Hanapon sana ang Herbs and Nature Corporation sa Shopee, asin sa Lazada. Para sa mga kapotan, pwedeng mag-text o tumawag sa Kaagapay sa Kalusugan Hotline 0969-610-8133. Isa Calzado po para sa kalusugan at Optin Lutein Capsule. Ano ba ang lutein? Ito ay antioxidant na likas sa mata. Mahalaga sa proteksyon ng retina. Habang nagkakaedad, nababawasan ng lutein sa mata. Ang labo, no? Ang malinaw? Optin! Araw-araw akong umiinom ng Optin dahil tumutulong ito sa aking kalusugan, pati na sa paningin. Para sa akin, maliwanag ang solusyon. Proper diet, exercise at Optin Lutein Capsule. Kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang Kaagapay sa kalusugan. Sir, ano po ang inyong pangalan? Carlito Caro. Carlito Cara. Ayan. Si Yes, Sir Carlito po ay gumagamit daw po ng mga produkto ng Herbs and Nature na ikwento ko sa amin ng inyong may bahay, sir. Bukod sa May Marvel Tahibo, bukod sa Tahibo Tibag at Gen-C Vitamin C, kayo daw po ay nakagamit na ng isa pang produkto ng Herbs and Nature na nakatutok naman para sa kalusugan ng atay, at yan po yung Liver Aid. Pero Sir Carlito, may tatanong lang ho ako tungkol po dyan sa paggamit ho ninyo ng Liver Aid Silimarin. Bakit yan po ang isa sa mga ininom ninyo? Mangyari ho kasi, nung magpa-check up po ako, yun nga may nakita nga ako sa liver ko na liver fatty ho. Fatty liver. Okay, Oo, okay. fatty liver ho. Oo, so parang mataba yung mataba ang atay. Alam niyo ho ba, marami sa mga nalalaman ho na may fatty liver sila ay aksidente daw kasi nagpa-ultrasound lamang na para sa iba, tapos nalaman nila na ay may fatty liver pala. Kayo, paano ho nyo nalamang may fatty liver kayo? Hindi naman accidentally din ho na nung nagpa-ultrasound din ako, kagagaling ko ng abroad, ng Qatar. Opo. Kasi nga na may nararamdaman nga ako rito sa balakang ko. Kaya pala. Dito may singit ko. Singit, oo, dito. Oo. Ngayon, nagpa-x-ray ako sa paa, saka sa balakang. Wala naman nakita. Opo. Ngayon, nagpa-ultrasound ako. Yes, sir. Doon sa ultrasound at saka sa x-ray, may nakita nga ako sa ultrasound na may fatty liver ho ako. Doon nalaman. So, isa rin pala kayo doon sa para din pala kayo yung iba mga nagkikwento sa amin na aksidente nilang nalaman, yung ultrasound para sa iba, pero napag-alaman din nila na may fatty liver din pala. Gusto lang ako naman kasi noon sana, magpatingin kung meron pa ako yung sa renal cyst, yung gano'n saka doon sa prostate. Sa prostate, clear naman ho yun. Ay, mabuti naman. Salamat sa Diyos at clear naman yan. Ano ho ang sabi ng doktor tungkol dun sa fatty liver nyo? May dapat daw ba kayong gawin? Binigay ho sa akin na kwan ho nun na mga gamot ho may binigay na gamot. Nakalimutan ko kung anong gamot na ho yun. Pero may... So yun ang kanilang pinayo. Ano ang kailan ho yan? Kailan ho yung examinasyon na yan? Yung nalaman nyo na may fatty liver kayo, sir? Nung last year pa ho yun. Last year pa. Kasi
Twice a year ho kami nagpapa-blood chem. Saka yun nga, Para sa trabaho ultrasound. Oo, para sa trabaho. Ano ho ang pakiramdam ng may fatty liver? Sa inyong palagay, sa experience nyo lang, sir, may kakaiba ba sa pakiramdam nyo? Naramdaman ko, para bang yung tangkol, para bang lagi akong busog, saka yung utot ko, na utot. Ganun. Tama. So, lagi kayong parang busog, laging parang bloated yung tiyan, Oo, laging ganun parang nga. baga may hangin, kumbaga parang Oo, laging may ganun inilalabas kayong hangin. At yan ay nagpatuloy ng halos isang buong taon dahil last year pa ho kanyo ng Enero. No? So, Hindi lang ako siguro, baka nung andun pa ako sa Qatar, meron na ako siguro. Pwede ho bang matanong na rin ho namin? Kayo po'y sa Qatar, matagal na ho kayo nagtatrabaho abroad? Oo, driver po ako ng trailer. Driver kayo ng trailer, puyat-puyat, hindi naman. Ay, puyat ho. Yun na nga. Kasi shifting ho kasi ron ang trabaho namin. 15 days panggabi, 15 days pang araw. Nako, ang kalaban nyo pala talaga dyan, yung antok, sir, no? Kasi masasanay kayo ng 15 araw ng matutulog ng umaga, kunyari, tapos sa susunod na naman, gabi na naman, litong-lito yung katawan natin, no? Halos 2 taon hong ganon, na puro ganon, na may panggabi, pang araw. Buti ka nyo, hindi humina ang resistensya nyo. Yun nga po, ang pinapasalamat yun. Buti na lang. At saka natutuwa ho ako kasi yung mga iniinom ho ninyo ngayon dalawa ni Mrs. na mga produkto, lalo na ho yung May Marvel Tahibo kasi nagamit nyo na rin po yan, sir, di ba? Oo. Yan. Yung May Marvel Tahibo o yung Gensi, hindi ko alam kung nasubukan nyo na, pero isa din yan na maganda ho sa resistensya. Yan ang kailangan ho ninyo para mabawi ho natin yung resistensya ng katawan natin. Ang itatanong ko nga ho sana, nakakatulong naman. Ang itatanong ko nga ho sana ay kung ano nang naitulong ngayon nung idinagdag nyo na yung liver aid. Kasi ang balita nga po sa amin ng inyong asawa na si Ma'am Eva, natutunan nyo lang na inumin yung liver aid nitong nakaraan lang. Ano ang nangyari ho nung uminom kayo ng liver aid, sir? Yun nga yung napakiramdam ko, yung sa unti-unting na nakukuha yung sakit sa balakang ko, nawawala. Unti-unting nawala. Nakatulong na rin siguro yung pagkuha ng tahibo. Opo, yes sir. Palagay ko ay nakatulong din po yan kasi magaling ho ang tahibo sa mga sakit-sakit ng katawan. Naramdaman ko, pero unti-unti ho nawawala yung sakit. Mabuti ho yan. Sabi niyo ho kasi kanina, na parang nananakit ho yung bahagi ng balakang, parang ang pakiramdam ho ninyo ay lagi kayong bloated. Kumusta ho yung nyo? Kumusta ho yung parang pamamaga, yung bloatedness ho, yung sabi niyo para may hangin? Ano nangyari doon? Sa ngayon wala na akong nararamdaman. Mabuti naman kung gano'n. Oo, magaling, maganda yan. Kaya sa palagay ko talaga, sir, ang laking bagay nung naitulong ho ng liver aid na iniinom ninyo, na tinambalan pa. Malaking bagay kasi dati parang lagi akong busog, Ngayon, hindi na. At sir, tinambalan niyo ho kasi ng ng May Marvel Tahibo. Kaya ako lagi kong nire-recommenda yan dun sa mga nakakausap ko na mayroong problema sa liver. Laging bukod sa liver aid, dagdagan nyo ng pampalakas ng katawan. At saka yung tahibo. Yan, lalo na yung tahibo kasi panglabas ho ng mga dumi sa katawan Kumbaga kilala ang tahibo sa paglabas ng toxin So pag kayo'y uminom ng tahibo, nagiging maganda yung daloy ng ihi, nagiging... Sir, pwede bang pagsabayin yung capsule, tahibo capsule, saka yung tea? Mas maganda na pagsabay sila. Liver aid Pwede, sir. Maganda nga kanyo na magkakasabay ito mga ito. Tatanong ko na rin pala dahil pinag-usapan na natin yung pagdumi-dumi. Kumusta ho ang bowel movement natin ngayon? Regular naman? Ay, regular ho ngayon. Maganda ho ang pagdumi ko ngayon. Mabuti ho yan. Hindi kumpara dati. Napansin nyo bang may pinagkaibahan siya dati sa ngayon? Meron ho. Nung hindi pa ako nagtatahibo minsan pagitas ang araw, tsaka lang ako nadudumi. Tama po yan. Araw-araw. Yun ang magandang sinyalis na talagang nailalabas ho natin yung mga hindi kailangan ng ating katawan. Yung mga toxin, siguro nailalabas yung toxin. Yes, sir. Diyan magaling ang tahibo. Kaya nga ako kami ni Mrs. ang ginagawa na ho namin sa umaga, yun ang pinakakape na ho namin. Ayun, ay maganda ho yan. At naging
habit nyo na, no? Na iniinom Oo, may tama ko Marbel yun. Tahibo. Yun ang naging kape ho namin ngayon. Sir, ang huling tanong ko na lang ano ang masasabi nyo sa paggamit nyo ng mga produkto ho ng Herbs and Nature? Malaking tulong naman sa inyong kalusugan, sir. Para sa akin po, sa misis ko, malaking bagay ho na tulong. Lalo na sa misis ko Opo. nawala ho yung UTI ho niya. Kaya nga ho. Natutuwa nga ho ako doon. Nakatawan ho niya, medyo nabawasan na ho. Ganun din naman ho sa akin, malaking bagay doon ho na tulong nung tahibo. Kaya po, nagpapasalamat kami ng marami, lalo na sa inyo, sir, kasi umiinom kayo ng liver aid para sa inyong atay, umiinom kayo ng My Marvel Tahibo para sa kabuang kalusugan natin. Thank you very much, Opo. Maraming salamat, sir. Opo, God bless you. Thank you. Kaagapay sa kalusugan. Ang 4G antioxidant kasi is iniinom lang po siya isang beses isang araw. Yes. So, ang recommended time natin for intake is 1 oras bago matulog sa gabi. Pag sinabi nating 1 oras bago matulog sa gabi, sana yung pagtulog po ng isang tao is between mga 9 p.m. to 10 p.m. kasi hindi siya puyat. Sana. Yun ang gusto nating yan. Sana po. Kasi, bakit sinabi natin na dapat 9 p.m. or 10 p.m.? Kasi, ang gusto nating ma-achieve is yung optimum benefit ng isang antioxidant, which is yung 4G nga. So, bakit ba kailangan sa gabi? Dahil yung tinatawag nating cell regeneration or cell repair na nangyayari sa katawan natin is between 10 p.m. to 4 a.m. in the morning. So doon nagre-repair yung mga cells sa buong katawan natin habang natutulog tayo. So pagka merong antioxidant doon, ibig sabihin na sa katawan na natin yung antioxidant, makakatulong siya sa mabilisang pagre-repair, sa mabilisang pagre-replenish ng mga nawalang cells sa katawan natin. Yung kagandahan kasi ng 4G, pag in-intake mo siya ng ganong oras, makakatulong talaga siya pampatulog, pampakalma kasi. Meron kasing natural calming effect yung ating 4G antioxidant. Mag-umpisa akong uminom ng My Marvel Tahibo capsule. Unti-unti nawawala yung nararamdaman kong pag-ubo, saka yung nakakatulog ako ng maayos. Kung noong dati payat na payat ako, ngayon siguro pag nakita mo ako medyo mahilab-hilab na. Yan lang ang nakahiyangan ko sa lahat ng iniinom ko. Ang tulog ko dati, medyo parang tulog manok lang sir Nung subukan ko na yun, pag natulog ako, talagang kailangan gisingin mo muna. Almost 8 hours, minsan sobrang pa sir May masakit dito, masakit doon. Parang biglang, parang pinitik lang na. Parang sabi ko, pagtayo ko, kasi sabi ko, ay nawala. Lagi akong na-hospital ng asma, minsan hindi ako makahinga. Malaking tulong po. Kasi magmula ako nung nag-inom ako niyan, hindi na po ako na-hospital. Sabi ng mga kapitbahay namin, parang stroke ka. Sabi ko, bakit? Bakit nakakalakad ka na kaagad? Eto, nakalakad ako. Kaya laki ng pasasalamat ko. Yung tahibo sila, doon ako gumaling. Pag inuubo, plema. Pag hinihika, plema. Pag hirap sa paghinga, parado ng plema. Ilabas ang plema sa bisa ng lagundi. Plemex Forte Lagundi Capsule and Syrup. Ang Plemex Forte ay gawa sa natural na dahon ng lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Para magaan ang paghinga, hinto ang ubo, tigil ang hika. Ubo, Plemex. Hika, Plemex. Hirap sa paghinga, Plemex. Madaling tandaan, plema? Plemex! Basta lagundi, Plemex! Vitex Nigundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex. Kaagapay sa kalusugan. Health Update. Sa mga nakatatanda, ang osteoarthritis ang pinakakaraniwang sakit sa kasukasuan at kadalasang sanhi ng pisikal na karamdaman. Ang arthritis ay pamamaga ng isa sa higit pang joints. Kabilang sa mga sintomas nito ay ang pananakit ng joint, paninigas, limitadong movement, pagbaluktot ng kasukasuan at samot-saring pamamaga sa joint. Ang pinakakaraniwang uri ng arthritis ay ang osteoarthritis at rheumatoid arthritis. Ang osteoarthritis ay nagdudulot sa cartilage para mag-breakdown, habang ang rheumatoid arthritis ay karamdaman kung saan umaatake ang immune system sa joint.
Ang mga non-steroidal anti-inflammatory drugs at corticosteroids ang mga pangunahing ginagamit na lunas para sa rayuma. Ngunit kung herbal ang iyong hanap, ligtas ang Maymar Baltahibo na gamitin para sa nakararanas ng naturang kondisyon dahil mayroon itong natural properties. Ang puno ng tahibo ay matatagpuan sa tropical rainforest sa northeastern Brazil. Ang tahibo products ay kinukuha mula sa inner bark ng puno. Mahigit 1,500,000 taon na itong ginagamit sa South America bilang panlunas sa sari-saring sakit at karamdaman. Ito ay napatunayang nagtataglay ng anti-inflammatory, antibacterial, antifungal, diuretic, anticoagulant at laxative properties bukod pa sa anti-cancer effect nito. Alam mo bang batay sa World Health Organization, ang osteoarthritis ay isa sa 10 karamdaman na nagdudulot ng disability sa mga developed country. Kaagapay sa kalusugan. Health Update. Kaagapay sa kalusugan. Okay, maraming salamat Ate Nems Turla sa kaagapay sa kalusugan health update. So nadangog nindo ang mga info about sa mga manlaylain na kulog sa hawak para sa mga kulog na nag-aabot sa edad, sa pag-edad kan sarong tao. Pati itong mga mga epekto kan mga pain reliever na pigiinom mo madalas kan sa tuyong mga kababayan. Na-realize ko, pag-arba kayo ng panahon, minsan minatarama yan na makulog sa mga kasukasuan, makulog sa hawak, yan na rayuma, o yan ang mga gout. Pag malipot ang panahon, minaaratake iyan. So, siguro ngunyan, kadakol sa mga kababayan ta, siguro pabalik-balik sa mga baso ninda para mag-inom kaya na na mga pain reliever ta. Di man sinda masisisi tapos kung makulog talaga, no? Imagine mo naman kung magkaigwa ka kayo itong gout, ito malaniton talaga ito, makulugon talaga ito. So, kung may back pain ka, so may mga headache, may mga may mga kulog sa bitis, so kulog sa hawak, sa mga muscle pain, minsan mapapainom ka man talaga ki mga pain reliever kayan. May mga bistado nga na kung mga tugang na mga kababayan ta, mga bistado ko lang. Pag nahiling ko sinda nasa makulog na sitwasyon, makulugan ang pagmatininda, maski gaano pa ninda isipo na magpakatatag, maski gaano pa ninda isipo no tiison ang mga kulog na ito, aray man talaga minsan pa nga ako nakilig dyan, winag-ibi. Iyon man talaga, pero ganun talaga ang sitwasyon pag may mga arog ka kaya na sakit. And ang malungkot lang makamundoon sa mga arog kaya na mga senaryo, pag di itaaram talaga na nagiinom kita ng mga pain reliever tas di taram na may mga side effects yan sa tuyang hawak, pwedeng magkaigwa pa kita ng mas malayo na problema. Tayo pala mga tugang nga na pag-inom ng pain reliever, sabi nga ni sa tuyang mga pag-iriba naman sa Herbs and Nature, pag ikadaan nag-inom kang pain reliever sa so sarong capsule lang kaan, so dati okay na sa imo yan, nawawala na sa kulog. Pero mga tugang, pag sige daa ang inom takaan, mas lalo minalangkaw ang pangangaiputan na mag-inom pa kayan. So kung masobrahan ka man kaan, pwedeng magkaigwa ka ng problema sa atay. Oo. May nabasa nga niya ako mga tugang, pwede mag-increase daayan ng risk na magkaigwa kita ng toxic hepatitis. So may klase mo pala ng hepatitis na pwede mong makuha dahil lang sa pag-iinom ng mga pain reliever o kaya itong mga over-the-counter na mga drugs. So delikado man pala, So, mas magayon na kung halimbawa, gusto tang mawara ang kulog, dapat
nababantayan taman gilayon ang health kan sa tuyang atay. Dapat na oral daw taman gilayon. So pag inom kan mga herbal suplemento pares po kan liver aid silimarin capsule. Yan po na liver aid na silimarin capsule, may mga properties talaga siya na pantabang sa tuyang atay, pang health, para maging healthy ang sa tuyang atay, maiwasan na magkaigwaning mga sakit. Yan nga ni, yan sa pinaka pigre-recommend ng sa tuyang mga pag-iribali sa Herbs and Nature na gibuhunta na pang suplemento sa tuyang atay. Masking bako so mga 3 times a day mo baga so pag-inom 3 times a day yan eh. Maski bako mo da ayan masunod na 3 times a day. Maski sarong kapsula lang, basta magkaigwasan na ning vitamins ang sa tuyang atay. As in maiwasan sa mga serious problems na pares kan mga sakit sa atay na pares kan pagmamaga, kaya sa mga cirrhosis, sa mga hepatitis, maiwasan yan, And kung halimbawa mga tugang gusto nyo man na mag-try kan mga herbal na suplemento na panghali talaga sa sa kulog, mas magayon i-try nyo po yan na may Marvel Tahibo Tea and Capsule. Yan nga nito, so nadangog din do kasubago so sa kaagapay sa kalusugan health update ni Atenem Sturla. Yan na may Marvel Tahibo, may mga natural properties yan. Mga natural properties na nakakatabang na mawara so mga kulog kan sa tuyang hawak. Aside duman sa nakakatabang siya na maiwasan ng mga cancer, makakatabang sa papakusog kan sa tuyang resistensya, nakakatabang para sa maayos na paghangos, pagkakaigwaning maganda-gandang pag-breathing. Aside dyan, may mga natural properties pa ang may Marvel Tahibo na may tea and capsule. Nakakatabang siya para puntiryahon mismo so pinagpupuunan kan kulog kan sa tuyang hawak. Kung magbe-base lang kita sa mga kulog baga mga tugang, duman lang sa outside part, kung duman talang i-base sa tuyang kulog, pag nag-inom kita ng pain reliever, pero hanggang duman lang pero kung mag-inom ka ng may Marvel Tahibo Tea and Capsule, ang may Marvel Tahibo Tea and Capsule mga tugang, pigpupunterya sa mismong ugat ng ng sakit. So duman sa part talaga kung saan siya nagpupuon, na kulog sa hawak, kulog sa body part, yan ang sa iyang pigpupunterya para mawara yan na kulog ka sa imong hawak. And magayon pa dyan mga tugang, may mga anti-inflammatory property pa ini na may Marvel Tahibo. Nakakatabang siya duman sa mga paghuhubag. Minsan baga mga tugang yan na paghuhubag, iyon man minsan so root kan mga kulog kan sa tuyang hawak, pag sa tuyang kasukasuan, sa tuyang mga tuhod naguhubag, nakakatabang man yan na may Marvel Tahibo para maiwara so sa iyang paghuhubag dahil sa anti-inflammatory property kaya na mga kaya na may Marvel Tahibo. Tapos ang magayon pa sa may Marvel Tahibo mga tugang, mga advantages pa, mga benefits pa kay na produkto na ini sa tuyang hawak. Di para sa dati yan na may Marvel Tahibo since hali yan sa Brazil, dyan sa South America. Ang mga pigigibo kay ito kan mga tao, piga kutkot paninda sa pinakatahaw kampuno sustansya so yan na tahibo, kaya mas mapagal kay ito pag gusto mo mag-inom kayan na may Marvel Tahibo, kukut-kuton mo pa tas papakala kagaan. Kumpara ngunyan, mabakal ka na sana, ilalaag mo na sana sa baso, papakala kagaan, then mainom ka na lang, o kaya so kapsula, pwede mo siyang 3 times a day. Pero so tea bags, pwede mo siyang inomon pwede ka mag-inom ng hanggang sa 5 tea bags. Pwede mo panganing dagdagan, gibuhon mo na tubig ka sa imong hawak. Kung halimbawa naga 8 glasses of water kita, pwede mo siyang gibuhon na 8 glasses or 8 cups lang ng ng may Marvel Tahibo. Sulit ka na mga tugang sigurado tanggal kaan matatanggal
matanggal kaanan sa imong kulog sa hawak. So mga pain na sa imong namamati. Ayan magayon. Pwede mo siyang dagdagan pa para mas matapang ang epekto kan sa iyang anti-inflammatory property, makatabang para mawala yan na kulog. At the same time, napapakusog pa sa imong resistensya, naiwasan mo pa itong mga manlain-lain na sakit dahil sa iba pang mga properties. Kaya na may Marvel Tahibo PN capsule. Kaya kung may mga kababayan kita na may kahapotan pa about dyan sa produkto na yan o sa iba pang mga produkto kan Herbs and Nature, pwede nyo po yan ipadara sa samuyang mga numbers na sa kuya may mention. Sa Smartline, igwa kitang 0981-409-2873, 0981-409-2873, at sa tuyang Globe Line is 0965-6330-955, 0965-6330-955. Igwa pa kitang sarong number mga tugang yan na kaagapay sa kalusugan hotline kung sa ilan sa tuwing mga pag-iribahali sa Herbs and Nature nagtatabang para masimbagan ang kahapotan kan sa tuwing mga kababayan. So mga first time user, gusto pang ngunyan palang matry o ngunyan pa sa nanadangog ini mga produkto and gusto maaraman kung ano pa iba pang mga benepisyo kay ni mga produkto sa indang hawak. Pwede nyo po yan ipadara sa 0969-610-8133, 0969-610-8133, and ang sure na makakaulay nyo dyan. So mga pag-iriba, duman sa Herbs and Nature sila Dr. Kelly, sila Miss Weng, so sa tuwing mga experts na yaon dyan sa Herbs and Nature, dahil tatabang sinda na masimbagan sa inyong mga kapotan, ma-explain kung ano ang mga benepisyo kay ni sa tuyang hawak ng mga herbal na suplemento, mga produkto ng Herbs and Nature and Trevenod Corporation. Paalala lang pag mapadara ko kamo ning questions, isabay nyo po sa indong pangaran, edad, and location. Importante po yan sa muya. Pwede nyo man po kami madali. Na ma-message through the internet. Pwede nga ni kamo mag-share kan sa inyong mga experiences. Kung halimbawa, paras kamo ni Sir Carlito Cara na naka-experience ng fatty liver and nag-inom siya ng may Marvel Tahibo, tapos liver aid Limarin capsule, o kaya mga iba pang nagsishare this sa tuyang programa. Kung gusto nyo man mag-share man ng sarili nyo man na experiences, pwede man po yan na sa inyong gibuhon sa tuyang mga numbers. Pwede ka mo padara ka sa inyong mensahe o kaya dyan sa tuyang Facebook page. I-send nyo lamang po and i-search nyo po. Don't forget to like and follow naman ang Kaagapay sa Kalusugan, Legazpi Albay. Kaagapay sa Kalusugan. Kaagapay sa Kalusugan. Kaagapay sa Kalusugan. Yes, actually, Master Yin, sa Atinems, yung liver aid natin is for prevention kung wala ka pang nararamdamang sakit at supplementation if in case meron ng nawawalang nutrients sa atay mo. Tapos, on the other side, meron din siyang therapeutic effect. Marami sa mga sa mga doctors ngayon sa atay is talagang piniprescribe na yung pag-inom ng liver aid, lalo na kung meron silang fatty liver. Magandang balita yan. Kasi ibig sabihin, yung liver aid nagagamit mo na para makaiwas sa sakit at magagamit mo pa din kung meron ka ng problema sa atay. Yung liver aid natin, kakagaling siya sa fatty liver. Ang kagandahan niyan, Ate Nems, Master James, kung meron ng sakit na malala sa atay ang isang tao, mas kailangan niyang mag-take ng liver aid. Kasi ang liver aid is antioxidant. Sabi nga natin, pang-supplement siya. Ibig sabihin, pang-tulong siya sa mga medicine na gamot sa kung ano man ang disease ng inyong atay. Ibig sabihin, nakakatulong siyang pang-suporta. Hindi na lalala pa. Kumbaga, kung meron kang liver cirrhosis, mape-prevent ng liver aid yung pagkalat ng pagpepeklat ng iyong atay. Makakatulong pa rin. So, hindi naman pala dapat rin talaga siya. Mawalan ng pag-asa ang mga pasyente natin na meron po mga ganitong mas malalang karamdaman kaysa sa fatty liver. Kasi parang ang lalabas, Ate Nemi, Miss Weng, maisasalba mo pa yung nalalabi na healthy cells of your liver. So, it will help in prevention dun sa further na damage dun sa liver.
Actually, Master James, yung mga produkto talaga ng Herbs in Nature is ginawa natin for prevention. Ngayon, nagiging supplement siya kung meron ka ng certain disease na iniiwasan mong lumala. Tama. Pero sabi nga natin, prevention is better than cure. It's Oo. better than treatment. Mas maganda, alam mo man o hindi mo man alam na meron kang sakit sa atay, mag-liver aid ka na. Kasi sabi nga natin, lahat ng kinakain natin, lahat ng iniinom natin, ang unang nagka-process is yung atay natin. Ultimong yung sinisimhot natin ng mga pollutants, ang unang nagka-process niyan is yung ating atay. So, ang pinakakawawa is yung atay natin. Bago yan pumunta sa iba't ibang organs natin. Kung gamot na, kung gusto mong talaga siyang pang-adjuvant treatment, parang pangtulong sa paggamot, kung ano man yung liver disease na meron ka, ang gagawin mo, may megadose ka na ng liver aid. So, pagka megadosing, kunyari, meron kang hepatitis, kung meron ka ng fatty liver, pwede kang mag-megadose. 6 na piraso isang araw. Tapos, pagka nakapagpa-check up ka na at nag-regulate na uli, hindi ka na fatty liver, pwede kang bumalik sa 3 times a day, which is, yun naman talaga ang recommended daily dosage ng ating liver aid. Kaagapay sa kalusugan. Mula sa Brazil, South America, kilala sa maraming pangalan, ginagamit buong mundo. Ang tahibo na kilala sa pagpapalakas ng resistensya ay narito na. Purong-puro. My Marvel Tahibo Tea. Ito ay naglalaman ng purong inner bark mula sa puno ng tahibo. Nagpapalakas at nagpapatibay sa ating immune system. My Marvel Tahibo Tea. Ito ang purong proteksyon. Ang My Marvel Tahibo Tea Bags and Capsules ay available sa mga Mercury Drug Stores, Watson's Drug Store, South Star Drug at iba pang mga leading drug stores nationwide. An mga natural asin herbal na produkto pares kan My Marvel Tahibo Tea and Capsule, Gen C Vitamin C, Gen C Plus, Liberate Silimarin Capsule, Optin Lutein, 4G Antioxidants, Vitrum Fat Burner, asin Plemix Lagundi ay available po sa gabos ng mga leading drug stores nationwide. Pares kan Mercury Drug Store, South Star Drug, Watson's Drug Store, asin iba pa. Mababakal man ini online. Hanapon sana ang Herbs and Nature Corporation sa Shopee, asin sa Lazada. Para sa mga kapotan, pwedeng mag-text o tumawag sa Kaagapay sa Kalusugan Hotline 0969-610-8133. Tungkulin ng immune system na labanan ng katawan laban sa sakit at karamdaman. Kaya naman, tulungan natin ito na mapatibay. Kumain ng wasto at malulusog na pagkain. Iwasan ang labis na stress. Huwag maglalasing. Iwasan ang labis na pagpupuyat. Ugaliing uminom ng sapat na tubig. Ihinto ang paninigarilyo at iba pang bisyo. Huwag kaligtaang mag-ehersisyo. Uminom ng mga immune-boosting supplement gaya ng My Marvel Tahibo Tea and Capsule, 4G Antioxidant, Gen C Vitamin C, at Gen C Plus. Ang mga herbal supplement at vitamins na ito ay kilalang nakapagpapalakas ng resistensya. Ang pag-inom ng My Marvel Tahibo Tea Bag ay 5 cups a day, habang 3 beses bawat araw naman ang My Marvel Tahibo Capsule. Isang kapsula naman ng 4G Antioxidant ang iinumin bago matulog sa gabi. Maaaring itaas ang dose ng pag-inom ng Gen C o Gen C Plus sa pamamagitan ng megadosing para mega din ang proteksyon. Uminom ng Gen C Vitamin C o Gen C Plus, 2 capsule sa umaga at 2 sa gabi. Tandaan na ang pagkakaroon ng malakas na resistensya ay hindi lamang para makaiwas sa sakit, kundi para matulungan din na mapabilis ang recovery mula sa sakit o karamdaman. Kaagapay sa kalusugan. Magandang kalusugan sa inyong lahat. Isang
Sweltering Ginang po ating kakapanemins sa ating kwentong pangkalusugan. Siya po ay 41 years old, taga Imos, Cavite. Kamustahin po natin si Ma'am Trixie Mesa. Ma'am, magandang kalusugan! Hello, good afternoon. Yan, opo. Nakwentuhan po tayo, Mama. Alam ko, isa po kayo sa mga natulungan o nagkaroon po ng nakuwang benefits dito po sa ating Liver Aid Silimarin Capsule. Ma'am, ikwento niyo po. Maraming kababayan po na nakikinig po ng ating programa kung saan po ito tumatalakay sa ating kalusugan. Ano po ang naitulong sa inyo po nitong ating Liver Aid Silimarin Capsule? Okay po, nung nagkaroon po ako ng blood care, may result po ng aking ang tawag dito, yung may ano po sa liver ko, parang may medyo mataas na resulta. So, parang may fatty liver kayo, parang gano'n, may yes, I forgot, fatty liver. Opo. Tapos po, may nag-recommend po sa akin ng Liver Aid Silimarin Capsule. Then, nag-take po ako ng 1 month. Then, after ng 1 month, nagpa-blood chem ako ulit. Sa awa ng Diyos, bumaba po talaga ang resulta ng blood chem na yon. Yung napansin niyo po, naging okay po. Bumaba po yung second result. Yes po. Okay. Before and after po, na-compare ko po na mayroong magandang resulta. Ayun. Ano po naging dahilan o sanhi ng bakit po kayo nagkaroon ng fatty liver? Maybe mahilig po kasi ako sa fatty food and salty food. Kaya siguro po yun po ang mga dahilan. Okay, wala naman po kayong problema or lahi na may liver something o sa inyong pamilya? Wala naman po so far. Sa both parents, wala naman po. Parang maybe yung intake lang, food intake lang po siguro. Di naman po ako alcoholic. Ganun, oo nga po. Mas maganda po talaga yung healthy po yung ating kalusugan. Kumbaga, nagkaroon lang po ng problema dahil doon sa inyong kinakain. Yes po, sir. Kumbaga, masarap talaga kumain, ma'am, no? Kumbaga, pag tayo po nakakain, minsan walang bawal, hindi na natin naisip pag kain lang tayong kain, pero ang nagiging resulta minsan nagkakaroon po tayo ng epekto sa ating katawan. Yun nga po. Ngayon nga po nagkaroon kayo ng problema dito sa inyong atay at ngayon po ay natulungan kayo nitong ating Liver Aid Silimarin Capsule. Tama po, sir. Bukod sa inyo, sino pa ba gumagamit itong ating Liver Aid Silimarin? Yung mga kasamahan ko sa school, mga kapwa-guro. Ibig sabihin, na-share ko na rin po sila. Ibig sabihin, ma'am, teacher po kayo. Yes, sir. Kailangan maging modelo. Yan, kaya nga po natutuwa naman kami dahil naibabahagi niyo po itong ganitong paggamit po nitong ating Liver Aid Silimarin Capsule. Ma'am, maraming kababayan po natin nakikinig po ng ating programa. Ano po ang pwede niyong ipayo sa kanila? Ang mapapayo ko lang po ay ingat-ingat po tayo sa mga food intake. Medyo bawas-bawas po tayo sa mga salty at saka fatty food dahil nakakapekto po tayo ito sa ating atay. At of course, gumamit po tayo ng Liver Aid Silimarin Capsule. Nakakatulong po ng todo-todo sa ating liver. Yun, naku, ma'am. Maraming salamat, Ma'am Trixie. Thank you very much po sa inyo sa pag-unlak po. Thank you very much po. Maraming salamat sa Liver Aid Silimarin Capsule. Salamat po, pagpalain po sana at ingat po tayo lahat. Yun, thank you very much. God bless po. Ito po nilikod. Ikaw ba, Charlie? Bumabati po sa inyo na magandang kalusugan sa inyong lahat. Kaagapay sa kalusugan. Para may laban, Gen C Plus. Vitamin C na, plus zinc pa. Gen C Plus na. Maaaring makatulong sa immune system with proper diet and exercise. Resistensyang palaban sa tulong ng Gen C Plus. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of Gen C Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika?
Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemix! Basta Lagundi, Plemix! Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liver Aid pa din. Liver Aid Silimarin Capsule. Liver Aid with proper diet and exercise araw-araw. Liver Aid Silimarin Capsule. Be a liver lover. Liver Aid na! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kaagapay sa kalusugan. Ang sakit walang pinipiling panahon. Tag-ulan man o tag-araw, ang kalusugan dapat laging may proteksyon. Kaya pagdating sa pag-iingat ng ating katawan, piliin ang mapagkakatiwalaan. Gen-C Vitamin C. Ang Gen-C ay nagtataglay ng sodium ascorbate. Vitamin C na banayad sa sikmura. Ang Gen-C ay magandang proteksyon laban sa iba't ibang problema natin sa katawan. Prevention is better than cure, ika nga nila. Kaya, panatilihing matibay ang kalusugan ng ating pamilya. Dapat everyday healthy. Gen-C Vitamin C, may laban tayo. Kaagapay sa kalusugan. Mga tugang, ang mga produkto kan Herbs and Nature and Trevenant Corporation, yan po na may Marvel Tahibo Tea and Capsule, 4G Antioxidants, Liver Aid Silimarin Capsule, Optin Lutein Capsule, Fitrum Fat Burner, Gen-C Vitamin C, Gen-C Plus Asin ng Plemex, Lagundi Capsule and Syrup. Yan po na mga produkto ay available sa gabos na mga drugstores, mga botika as in pharmacy nationwide. Kaya maski sain ka mo magduman mga tugang, igwapo ka mo na makukuha kaya ng mga produkto na yan. And dapat igwapo ka mo makukuha ng mga produkto na yan sa mga manlain-lain na drugstores like Mercury Drug, South Star Drug, sa Watson's Drugstore, sa The Generics Pharmacy, sa Generica Drugstore, sa Ultra Drug, o kaya dyan sa JMed Pharmacy. Maski sain po mga tugang, igwapo po kamong mga makukuha dyan sa mga tindahan na yan. Kung hindi ka mo sure sa mga usual nyong binabakalan, lalo na duman sa mga saradit na tindahan, pwede nyong bisitahan itong mga na-mention ko kanina. Dapat igwapo dyan sa mga tindahan man na yan, dyan sa mga drugstore na yan. Kaya sure na igwa ka mo makukuha dyan. Okay? Ayan, sa mga kababayan ta naman na nahihirapan, napapagas sa inyong pagluwas, o kaya minsan din na nakakaluwas siging uran, o kaya may mga kababayan kita na di na talaga kaya magluwas pa, mga gurang na, or di na medyo takot-takot na sa mga manlaylay na sakit, paras kan pigbabantayan tangon yan sa kinaban yan pa na COVID-19 na tangon yan, di pa nawawara man gila yon. So, pwede nyong, kung araw ka na sa indong sitwasyon, pwede nyong itry na magbakal through online. Diyan sa mga apps na Lazada o kaya sa Shopee. Igwaman kita dyan. I-search lamang po ang Herbs and Nature sa duwang app na yan. Maski sa indyan, pwede nyong i-search yan na Herbs and Nature, then ma-appear na sana dyan. So, sa indang mga produkto, mapili na sana kamo kung ano ang mga pigbabakal nyo dyan, kung anong mga regular nyong pigiinom, yaon dyan po yan. Pipiliin nyo sa, i-click nyo na lang, tapos bye-bye, ilalag nyo sa indong address, then pag nalag nyo na, ma-deliver na sana yan sa Indo. Abangan nyo na lang, mga after few days i-deliver na sana yan sa Indo. Then of course, pag nag-abot na dyan, babayadan nyo, okay? So pag halimbawa naman day kamo tatao sa mga gadget, magpatabang na lang kamo duman sa Indo mga pag-iriba sa harong tibaad ngaya, tigwaman sana dyan tatao, patabang na sana kamo. Kaya sa mga kapitbahay na basta igwang tatao lamang dyan, kung araw kaan, go na, pwede man sinda na lang mag-order, tapos bayadan mo na lang. Pwede man ito. Oo. So, yan po mga paagi para makabakal ka mo kaya ng mga produkto na yan kan Herbs and Nature and Trevenant Corporation. Okay? Sa mga nag-aabang naman para sa tuyang anunsyo, para sa kung sa insinda mabisita sa aga para makabakal ng Gen-C Vitamin C and Gen-C Plus na may tipid promo sa mga Mercury Drug Stores and sa mga manlain-lain na Mercury Drug Stores digdi sa tuyang probinsya. So kasubago ang tipid promo ay nasa Mercury Drugs Rizal and Mercury Drugs Peñaranda. So sa aga
Ang ang tipid promo dyan sa duwang produkto na yan ay pwede nyong madali, makabakal ka mo, makakatipid ka mo dyan sa Mercury Drugs Rizal, as in Mercury Drugs Washington. Dyan po ka mo pwedeng magbisita. Makakasabay nyo dyan sila Ma'am Hazel and Ma'am Myra alas 9 ng pagkaaga hasta alas 6 ng pagkabanggi. Nagtatabang kay Asinda na mag-assist sa mga kababayan ta para makabakal kayo ng mga tipid promo. So Gen C Vitamin C may 10 plus 3 capsules and Gen C Plus may 10 plus 1 capsules. Takulaw na yan, nakatipidan ano? Lalo na sa mga kababayan ta na regular ang sa indang pag-inom, regular ang taking ninda kaning mga produkto na yan. So bisita na sana kamo sa aga dyan sa mga Mercury Drug Stores na sa kuyang na mention. Sa mga kababayan ta na may mga kapotan pa about digdi sa mga produkto, may mga pagbate or komento digdi sa programa, ipadara nyo po yan sa yung mga number sa Smart Line 0981-409-2873, 0981-409-2873, at sa yung Globe Line is 0965-633-0955, 0965-633-0955. Igwa pa kitang sarong number ang kaagapay sa Kalusugan Hotline kung saan nagtatabang sa tuyong mga pag-iriba hali sa Herbs and Nature na masimbagan ang kahapotan kan sa tuyong mga kababayan ma-explain kung ano mga naitatabang kayo ng mga produkto, lalo na duman sa mga first time user gusto maaraman kung ano ang iba pang mga benepisyo kayo ng mga produkto or ano mga magagayo na kombinasyon kayo ng mga produkto. Isa nyo lamang po sa 0969-610-8133, 0969-610-8133. Don't forget to like and follow naman sa tuyong Facebook page, Kaagapay sa Kalusugan, Legazpi, Albay. Kaagapay sa Kalusugan. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Magandang balita mula sa Herbs and Nature. Ikinatutuwa po naming ipaalam na mas lalo pa tayong makatitipid sa mga paborito nating produktong natural mula sa Herbs and Nature. Maaari po nating mabili sa mga leading drugstore kagaya ng Mercury Drugstore ang mga produktong ito na nakatipid pack. 10 capsules plus 1 ang mga produktong My Marvel Tahibo Capsules, 4G Antioxidants, Liverade Silimarin, Vitrum Fat Burner, at Optin Lutein. 10 capsules plus 3 naman ang Gen C Vitamin C. 10 plus 5 naman ang Plemex Lagundi Capsule. Kaya ang kalusugan natin, lalong mas maganda sa mas abot kayang halaga. Tipid packs ng mga produkto ng Herbs and Nature available po sa ating leading drugstores nationwide. Good time! Masaya pag may selebrasyon. Huwag lang masosobrahan. Pag nasobrahan, masama sa kalusugan. Baka magkatama din sa atay. Moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay silimarin na nakatutulong sa kalusugan, pati sa atay. Samahan pa ng tamang pagkain at exercise, yan ang celebration. May good time man o wala, ingatan ang kalusugan. Alagaan ang atay. Liverade Silimarin Capsule. It's Liver Lover, boys! Cheers! Ang Liverade ay mabibili sa iyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kaagapay sa Kalusugan. Alright mga tugang, inabot na naman kita ng oras ng pagpaaram sa tuyong programa. Bago kita magdagos, pasalamatan ta muna sa tuyong mga nakasabay ngunyan. Sa technical side, kay Sir Nems Flora, thank you. Sa management kan DCGB, maraming salamat. Sa Herbs and Nature naman, sa management kan Herbs and Nature and sa Trevenant Corporation, thank you man ha. Sa mga nakasabay ta kanina, kila Miss Weng, bravo, kay Cowboy Charlie, si Master James Alejandro, si Ate Nems Turla, and sa mga pag-iribata dyan, sila Sir Obet, sila Sir Jumar, sila Sir Arnold, sila Sir Rold,
si Dr. Kelly Salvador, thank you man. And sa indo mga tugang na tumutok sa satuyang programa pon sa pon. Hasta ngunya napatapos na naman kita. Ngunya na pagkabanggi. Maraming salamat po. I hope may mga nauko na naman kitang mga bagay na makakatabang para maalagaan ang satuyang mga hawak. Maiwasan na magkaigwa ni mga kulog-kulog, mga sakit sa satuyang hawak. Alright? Mga tugang, magribanan kita gilayon sa aga, same time, same station, same program. Kaagapay sa kalusugan, kaibanan si Kuya John Barrios, digdi sa na yan sa DZGB 729 kHz. Adios! Inyong napakinggan ang programang Kaagapay sa Kalusugan. Abangan muli tuwing Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi, kasama si Kuya Jan